Ate ka, Mengan. Mengan na ka. Ano pa mo kapali? Wala, ay, hindi. Patikin mo na. Kanto lang. Ang pina lang. Baba mana na. Ha? Ito niya kaya ito. Yan din ako. Yan nga sa akin na lang. Alin? Mga Manila. Lakwan may mangma. Yade. Lakwan may mangma. Nakikinyakan. Iwas lang. Sabi no? Nade, alam mo yung sikil niya. Diyan tayo ng kukunta mo. Ay, nagkumalak ka rin. Takit yan ito. Buta pa uli kay Ayang Iles niya. Diba? Nandun yan. May palpaktang video ko nandun nulit. Si Claude, ma. Oy! Kain na. Mangan. Ano po, video lang po. Yung YouTube ko. May tauli ka? Ang gawa mo. Kera-kera ko mo. Kera-kera ko mo. Kaya yan eh, 110. Alin eh. Pero nung pa sa masa niya siguro. Ari ken lalam, matin yang kay lalam. Akilingwan ko nung bala mo, bawat dimlaya. Mga kay, nila ko ya dimlo. Kuwain kayong priyon. Parang ganun. Pero 110 lang yan. Ako na niya mag-transformer lang. At yan libreng transformer. Kay Japan Star Plus ka rin dekinay. Kuya, yeah. Nakatang na pa, may government lang ba? Tetang coronation. Nabing niya pa ka lang. Yung bago rin magawa yung connection. Wala nang tutut ka bukas. Nakatang na may kera niya. Kaya beya pala ka rin ni Ate Rain. Oy, Maureen, magkain na ka. Happy birthday, Mabel. Oh, kaya rin ito kinamabeng naman. Ikay, God bless na. Dak pala remedios pa. Kay, Mari. Ikay. Ken man oh. Pagkaila naman Ken. Tawuya ka. Tawuyata. Yamay din yakling. Can I play Uncle Jerry again? I think happy birthday. Thank you. Wala ka maluto mo. Siyempre. Wala mo yung ban. Siyempre kakain sila. Paano na ako, boss? Ay!
saan ka man? May pangal. Ang makakas ka rin. Anong tingkad? Yung mga nagbiharang yung milat? Ako ba ano naman ka-online yung email ka? Ba? Kailan mo nagpag-open? O, kumusta tita na project? Homeroom? Yung bookshelf yan. Ah, bookshelf. Magkano daw yung singil? Ah, para sa grade 7 ko. 100 lang daw. Isa ano, yung 7 years. Oh. Inaus na rin kay office time. Dinuwal ka kanyan. Bago. Ah, Now, yeah. Para ka nabising dahil mag-birthday? mahal ako eh. Dala rin anak. Nag-aabang sila. Geb! Ay, bukla mo na yun yung kaya. Ay, o sige, thank you. Pinapsi kayo. Ay, kanino ini? Kanino ini? Maaabot ng pusa to, ng aso. Nino kaya ini? Eh, kayong wali mo? Ay, baka maano ng pusa. Maraming pusa dito. Antayin wali mo kanyan. Biyatsing kaya pala ito yun. At Ate Memeng. Makahol pala yung Lola Adeng eh. Kuya, ka pa kumain ka niyan. Kuya, ka pa kumain ka niyan. Kukunan dia kaya, tabalo kaya. Kota bisay Julie no rag ka eh. Go on, sir. Ating kano keng electrical kay.
Basta natin. Tayo. Canada ka no, ano? Itang pinsan da, yung magkaya ta, sumaw. BBA ang agency ay na. Tayo masigo no, ni masigo. Ay, lalang bangko, aliwa. Tarin eh. Ay, tarin bangko ka rin. Kunan mo kuya. Ay, rin, den bangko na rin. Yan, yung mga bangko na. Oo. Ampong ito pa kuya, oh. Kene. At yung pang metong, saglit. Yan. Lola Sai, nabidyohan kita. Hindi ka na naman kumakain. Pwede na. Parting niya na, oy. Parting na kasabit. Kasunod pa to. Sa daw ako balugad sa atin ni Mama Ben. Diyan pa oh, kay Burjoy. Kay Prince pa. Kay Prince. Nakalive ka kanya? YouTube. Ano pa ba? Ba't yung mamangan? Ba't di kumakain? Napakainit. Diyos ko. Kaya balik-balik ako dyan makatagal. Grabe mag-birthday September 2. Maka-birthday niya pala yung Gabe. Bunso. May lapas po. Mababait yung mga bunso. Oo. Kahit may mga S. May S din. Kapsiliklod. Kanya-kanya lang S. Ako tayo pa ka dyan. Ay, gino. Konti na kamot din. Sorry nga. Hindi kaya lang din. Ito, magiging parang tubig. Teka mamangan malago. Ingatan po kayo sa tingday. Nandun si Pareho. Napa nga manyaman eh? Pansit na ito. Pansit. Ha? Ayan. Oh, bakit? Lumabas ka loko. Meron mo. Ano wala? Kalian kabul na ID.
Ayaw mo kumain. Lola Ma. Pa. Wala yung gusto ng gaya na yun. Kaya mga pagkikaba mo. Kaya ba mo mga na? Mga paraya? Oh, ang mga papa yan. Ewan yung pari yung papa mo. Ha? Ay, sabi na yung papa mo. Ano naman? Katamingan wen ipakat mo ang nasi kan panani Kit nandang address na taon duma. Ay kit nandang address ni eskwela. Ito ang pagkain.
Kanyan? Sako. Ah. Sinandok ko pero kepa ka. Baka pang chicken. Ay, Kung gagawin. okay naman te. Ditak na mo. Masweldo na ako. Hopefully. At mama siya. I-end kepa yung video.